Yun, what's up mga choy? Magandang araw sa inyong lahat nyo. So ngayon, papalitan natin yung starter switch natin kasi galing kasi ako sa lakad tapos biglang nawala yung starter natin. Ang hirap anda rin kapag kickstarter yung gamitin natin kasi binded na kasi yung kickstarter natin. So papakita ko sa inyo ang ating motor. Ayaw na mag-start eh. Wala na talaga. Napaka dumi ng ating motor mga choy. Kakarating ko lang kasi. Nabutan kasi ako ng ulan doon sa pinuntahan ko. Kaya yan. So ito mga choy, kapag tinadyakan kasi natin, maliit lang yung clearance kasi tatama na siya dito sa ano, tatama na siya dito. So kaya di siya andar kagad. Mga 4 or 5 tadyak pa ako bago siya andar. Try natin. So yun mga choy, nakailang tadyak ako bago siya andar. So ang gagawin ko siguro mga choy, tatanggalin ko to, tapos iikot ko papunta dito sa kanang banda para medyo mataas naman yung travel nya. So ang layo kasi oh. So tanggalin ko muna to, starter switch natin, tapos papalitan natin mga choy. Starter switch talaga yung sira natin mga choy. Ito na yung mga kailangan natin mga choy. Soldering iron, electrical tape, tapos soldering rod, tapos itong starter switch natin. Nabili ko ito sa Shopee, matagal ko na ito nabili mga choy. Kasi dati nasiraan na din ako nito. Kaya bumili ako. 110 lang ata bili ko nito, 10 piraso na. Balutin na natin ang electrical tape mga choy. Subukan muna natin. Kahit magkabaliktad-baliktad yung wire mga choy, walang problema yan. Andar pa rin yan. So yun. Tanggalin ko lang tong thread nya mga choy ito. Kasi hindi kasi ito kasya doon sa lagayan natin. Medyo malaki kasi ang thread nito, tapos maliliit yung thread nun mga choy. Kaya tanggalin naman natin to. So ito na siya mga choy. Yan, wala na ang thread. Yan.
Pulutin lang natin ang electrical tape. Pasensya na mga choy, wala mo nang shoutout ngayon kasi bigla ang vlog lang kasi itong mga choy. Hindi ako prepared. Sa susunod na video na lang yung mga shoutout natin mga choy. So ayun, okay na mga choy. So itong kickstarter natin, i-adjust ko na lang to.